Welcome sa aking channel at ngayon samahan niyo akong gagawa tayo ng coffee jelly dessert. Ito ang mga sangkap sa ating coffee jelly dessert. Meron tayong 2 pack ng all-purpose cream, dapat naka-chilled ito at least overnight, at 1 can condensed milk, naka-chilled din ito at least overnight. Meron tayong 2 pack ng Milo, at 1 can coffee jelly. Ready to use na to siya guys at no need na natin itong lutuin. At sa likod ng kanyang label, meron siyang mga recipe. Pero hindi ko to ginaya at gumawa ako ng sarili kong version. Maganda ito guys, panghanda nyo ngayong darating na Pasko at bagong taon. O kahit anong okasyon. Ang una natin gawin ay i-whip natin ang ating all-purpose cream. Dapat naka-chilled ito at least overnight. 2:1 pa rin ang gamit natin ngayon dito guys. 2 all-purpose cream at 1 can ng condensed milk. Malapit na ang Pasko guys at ilang tulog na lang ay magpapasko na at magbabagong taon. Kahit maraming pagsubok ang dumating sa ating buhay, blessed pa rin tayo guys dahil buhay pa rin tayo hanggang ngayon at meron pa rin tayong mga tahanan at kumpleto pa rin ang ating pamilya. Sa gitna ng pandemya ay napaka-blessed pa rin natin. I-beat lang natin ang ating all-purpose cream from low speed to high speed. Hintayin na mag-double volume ito guys. Saka na natin ilagay ang ating condensed milk. Then, i-melt lang natin itong 2 pack ng ating Milo. Optional lang ito guys ha, pwede rin gamitin nyo ay coffee. Kakain kasi ang mga kids ko kaya Milo ang nilagay ko kasi bawal sila sa coffee. So, i-melt lang natin ito, lalagyan natin ito ng hot water. Konti lang para ma-melt lang siya. Then, palamigin mo muna bago ilagay sa ating whipping cream. Ito na yung whipped cream natin guys. Nag-double volume na siya. So, i-divide na lang natin ito into 2 para yung isa ay lalagyan natin ng Milo para meron siyang flavor at yung isa iset aside naman natin. Then, i-cut lang natin ang ating coffee jelly into cubes.
At sa ating bowl, maglagay lang ako ng chocolate ganache para meron siyang design. For presentation lang ito guys, para maganda tingnan ang ating dessert. Then, unahin nating ilagay ang ating coffee jelly. Pagkatapos, ang ating whipped cream na walang kulay. Then, i-follow na natin ang ating whipped cream na merong Milo flavor. So, layer per layer pa rin ang paglagay guys para maganda siyang tingnan. Pag magandang tingnan yung dessert mo, maganda yung presentation mo, syempre nakakagana ito sa kumakain. Yung mga bisita natin, madali lang itong maubos guys. Then, ilagay muna natin ito sa chiller para medyo tumigas siya at hindi lulubog yung toppings natin na coffee jelly. After 15 minutes, ito na ang ating finished product. So, lalagyan na lang natin ito ng coffee jelly para meron siyang toppings. Maglagay lang ako ng whipped cream guys na rosette para maka-add siya ng beauty sa ating dessert. Optional lang ito guys ha, pero kung wala kayo nito, pwedeng wag na. At maglagay lang ako ng cherry para mas attractive siya tingnan. Pag attractive kasi tingnan ang dessert mo guys at nakakatakam-takam, tsak na madali lang talaga itong maubos. O hayan, ito na ang ating coffee jelly Milo dessert. So, nagkaka-idea na kayo, pandagdag nyo panghanda ngayong darating na Pasko. Wow! After seconds lang guys, ito na siya ngayon. Ubos na agad. Ang dami nang kumakain nito. Muntik na akong hindi mabilinan. Napakasarap niya talaga, oh. Makita nyo talaga yung layer per layer yung ginawa ko. Kung nagustuhan nyo ang videong to guys, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel.